Mga ka-digital disciple, may mga pagkakataon na ang biyayang ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ay parang inaangkin na natin na para sa sarili lang. Tanong, kapag binigyan tayo ng Diyos ng responsibilidad, tayo ba ay mabuting katiwala o inaangkin natin ito bilang atin na? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyong ngayong araw, Friday of the second week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 21, verses 33 to 43, 45 to 46, nagkwento si Jesus ng talinhaga tungkol sa isang may-ari ng ubasan. Inayos niya ang ubasan at ipinagkatiwala ito sa mga katiwala habang siya ay naglakbay. Pagdating ng panahon ng anihan, nagsugo siya ng mga alipin upang kunin ang bahagi na nararapat sa kanya. Pero imbis na ibigay ang bunga, sinaktan at pinatay ng mga katiwala ang mga sinugo. Sa huli, ipinadala ng may-ari ang kanyang sariling anak. Iniisip na igagalang nila ito. Ngunit pinatay din nila ang anak upang maagaw ang mana. Dahil dito sinabi ni Jesus, ang kaharian ng Diyos ay aalisin sa inyo at ibibigay sa isang bayang magbubunga. Mga ka-digital disciple, ang talinhagang ito ay paalala sa atin na lahat ng meron tayo ay ipinagkatiwala lamang ng Diyos. Ang buhay natin, ang talento natin, ang pamilya natin, ang pagkakataon na makapaglingkod, hindi ito pag-aari natin, kundi katiwala lamang tayo. Minsan, nagiging tulad tayo ng mga katiwala sa kwento. Inaangkin natin ang ubasan at nakakalimutan natin kung sino ang tunay na may-ari. Ngayong panahon ng Kwaresma, inaanyayahan tayo ng Diyos na bumalik sa katotohanan. Ang buhay ay hindi tungkol sa pag-angkin, kundi sa pagbubunga. Ang tunay na tanong ay hindi ano ang meron ako, kundi ano ang bunga ng buhay ko para sa Diyos at sa kapwa. Mga ka-digital disciple, tandaan natin, ang Diyos ay patuloy na nagtitiwala sa atin. Ipinagkakatiwala niya ang kanyang ubasan, ang mundo, ang ating buhay at ang ating misyon. Naway maging mabuting katiwala tayo na nagbubunga ng kabutihan, katarungan at pagmamahal. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!